Maigi itong pinagmasdan ni Pilipo sa kadahilan ng alam niyang napakalayo ng nilalang na yon sa kaanyuan ng isang ordinaryong aswang. Maya-maya pa, bigla naman siyang napayuko nang masipat niyang tumayo ang nilalang at dahan-dahang naglakad papaikot sa bukana ng yungib. Dahil sa ginawa nito, agad namang lumapit ng bahagya si Pilipo upang makahanap ng isang perpektong tiyempo para asintahin ng kanyang karit ang demonyo. Gumamit siya noon ng isang abilidad ng mutya ng sinukuan na kung saan ang paningin niya sa kahit na anong uri ng nilalang ay isang ordinaryong hayop. Habang papalapit si Pilipo sa demonyo, hindi naman siya nito nagawang pansinin, gawa ng isang galang baboy ang paningin sa kanya nito. Pagharap niya sa demonyo, bigla namang napatitig ito sa kanya ng bahagya na para bang hindi na nito naiiwasang magduda. Maya-maya pa, bigla namang napasigaw noon si Pilipo habang mabilisang tumatayo sa kanyang pagkakayuko. Itinaas na din niya noon ang kanyang karet nang sa gayoy hindi niya mabigyan ng pagkakataon ang demonyo na tumakas. Pagsilay sa kanya nito, agad naman siya nitong sinunggaban upang masalag at maiwasan ang kanyang pag-atake. Subalit, kahit anong bilis noon ng demonyo, huli na para sa kanya ang tumakas sa kamay ni Pilipo. Pagtarak ng karit sa dibdib nito, agad naman yung tumilapon sa pader ng yungib na halos ikawala ng mismong buhay nito. Bagaman patuloy na nagpupumiglas ang demonyo, alam ni Pilipong hindi na ito makakatakas sa kanyang mga kamay. Nang masipat niyang dahan-dahan ang nagbabago ang anyo nito, agad naman niya itong nilapitan upang titigan. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Pilipo nang masipat niya ang pagmumuka ng kanyang lolo Ambo. Apo, bakit mo ginawa sa akin to? Ano ba ang kasalanan ko? Wika ng demonyo. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang uminit ang dugo ni Pilipo sa nilalang. Walang sabi-sabi, agad niyang kinuha ang karit niyang nakatarak sa dibdib nito at mabilisan niya yung inundayan ng halos hindi mabilang na saksak. Hindi pa man nakakababa sa lupa ang katawan ng demonyo, gutay-gutay na ito. Demonyo ka! Wala kang karapatang gayahin ang wangis ng namayapang taong kinilala kong ama! Galit na wika ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglaho ng kanyang karit at dahan-dahang pagpalit ng kanyang anyo. Ginawa niya noon ang wangis ng isang lobo nang sa gayoy magawa niyang makakita sa napakadilim na paligid ng yungib. Ayon kay Pilipo, na ang ganong kakayahan ng mutya ng sinukuan ay ordinaryo nang nagigising sa sinumang taong totoong nagtatangan dito. Hindi ito kayang gawin ng mga antingerong nagmamay-ari ng mga bulaang sinukuan sa kadahilan ng tanging sa orihinal lamang na sinukuan napapabilang ang ganoong uri ng kakayahan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbagtas ng daan papaloob, doon niya nakita ang iilang kalansay ng taong nakasabit sa bawat kisame ng yungib. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Pilipo nang masipat niya ang isang parte ng yungib na merong malapad na lugar. Sa gitna nito ay may mga nakita siyang nakaupo malapit sa silab ng sulong nagbibigay liwanag sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng pagsilay niya sa lugar, doon bumungad sa kanya ang babaeng nakaupo sa isang batong upuan na animoy isang trono kung titingnan. Sa puntong yon, doon niya tuluyang napagtanto na maaaring ang nilalang na yon ang tinutukoy na reyna ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang naglakad si Pilipo papalapit sa mga ito
na parabang hindi man lang nakakaramdam ng kahit na anong takot sa kanyang katawan. Pag-apak niya sa lugar na kinaroroonan ng mga nilalang, agad naman niyang inialis ang sabulag sa kanyang katawan upang magawa siya nitong masilayan. Pagtayo ni Pilipo sa harapan ng mga ito, laking gulat na lamang ng mga nilalang sa kanilang mga nasilayan. Maging ang reyna noon ng mga aswang ay napatayo nang masipat nitong biglang lumitaw si Pilipo sa lugar na kanilang pinagpupugaran. Matapos ang mga pangyayari, agad namang nagsiangil ang iilan nitong mga gabunan na nasa paligid. Nag-umpisa na dinoong tumayo at maglakad ang reyna papalapit sa kanya upang magawa siya nitong kausapin. Ano ang ginagawa mo rito, tao? Paano kang nakapasok? Paano mo napaslang ang dyablo? Pasigaw na tanong ng reyna habang patuloy siya nitong nilalapitan. Nang marinig ito ni Pilipo, agad naman siyang ngumisi habang dahan-dahang hinahawakan ang mutya ng sinukuan. "Huwag ka nang lumapit pa sa akin, bruha. Ikaw din. Baka masunog ka." Paalala ni Pilipo sa paglapit sa kanya ng reyna. Matapos niyang ilahad ang bagay na yon, bigla namang nagsitawanan ang iba nitong mga gabunan na naroon sa paligid. Sa pagkakatanda ni Pilipo, nasa 10 ang mga demonyong naroon sa loob ng yungib. Lahat ng mga ito ay nagtatangan ng mga malalalim na aral sa kaliwa na siyang labis na nakakapangilabot sa kanila. Maya-maya pa, bigla namang nagwika ang isang gabunang lalaki ng, Hindi mo ba alam, iho? Ang lugar na ito ay hindi sakop ng kapangyarihan ng Panginoong kinikilala mo. Maaaring nakapasok ka rito dahil hindi ka natunugan ng bantay naming demonyo. Alam mo bang napakasaya namin ngayon? Pagkain na ang mismong lumapit sa amin. Matapos itong marinig ni Pilipo, bigla naman siyang sumagot ng, yun bang demonyong nagbabantay sa bukana ng lagusan ng tinutukoy mo? Patay na yun! Masyadong mahina ang napag-utusan yung bantay. Hindi man lang ako nabigyan ng nakakapanabik na laban. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang tuluyan niyang paghawak sa mutya ng sinukuan na siyang naging sanhi upang makaramdam ng kaba ang mga gabunan. Maging ang kanilang reyna noon ay napaatras dahil sa presensyang ipinamalas ni Pilipo. Siya nga pala, hindi ako naniniwalang may lugar sa mundong ito na hindi nag-iiral ang kapangyarihan ng Panginoon. Tandaan ninyo, nakikitira lang kayo at hiram nyo lamang ang buhay nyo sa Kanya. Paalala ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagliwanag ng kanyang karet habang dahan-dahang bumabaon ang talim nito sa isang bato. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagsipalitan ng anyo ang lahat ng mga gabunang naroon, maging ang reyna nitong nakatayo sa kanyang harapan. Dahil sa mga nakita ni Pilipo, wala na siyang nagawa kung hindi paghandaan ang mga susunod na kaganapan. Pagsilay niya sa isang gabunang mabilisang lumundag papalapit sa kanyang harapan, agad naman niya itong sinalubong ng kanyang karet na dahan-dahang nagiging espada. Pagsalag ng gabunan sa kanyang armas, mabilis na naman niya itong hinawakan gamit ang kanyang kaliwang kamay na kung saan naroon ang buong lakas ng sinukuan. Dahil sa bilis ng galaw noon ni Pilipo, hindi ito nasilayan ng nilalang na siyang naging sanhi ng kanyang pagbagsak sa lupa. Paulit-ulit man yung magpumiglas upang makawala, ay hindi nito nagagawa dahil sa bigat ng kaliwang kamay ng binata.
Nang masipat ni Pilipo ang pagsunggab ng iilan nitong kasama, mabilis na naman niyang kinitila ng buhay ng gabunang yon sa pamamagitan ng pagtarak sa ulong bahagi nito ng kanyang espada. Sa pagkamatay ng isang gabunan, halos hindi makapaniwala ang iilang kasama nito. Maya-maya pa, doon na nga nasipat ni Pilipo ang pagpaikot sa kanya ng buong puwersa ng gabunan upang maipaghigante ang namatay nilang kasama. Bagaman mapanganib na ang sitwasyong kinalalagyan noon ni Pilipo, hindi pa rin siya nagagawang matinag ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Tuluyan na nga siyang sinunggaban ng lahat ng gabunan na mabilisan naman niyang nasalag gamit-gamit ang kanyang karet. Sa lahat ng ginawang pag-atake ng mga ito, walang nakalusot sa kanyang katawan na siyang ikinagulat naman ng mga gabunan. Nang mapagtanto nilang hindi nila kayang tinagin si Pilipo ng sabay-sabay, mabilisan naman silang umatras upang pakiramdaman ang mga susunod na mangyayari. Dahil sa ginawa ng mga gabunan, wala na siya noong nagawa kung hindi ang umpisahan ng kanyang pagsugod sa mga ito. Pagtakbo ni Pilipo papalapit sa mga nilalang, bigla namang nagsipulasan ang mga ito nang masipat nila ang pagliyab ng karit nitong tangan-tangan dahil sa patuloy na pagbaon nito sa mga batong nasa paligid. May iilan din noong mga gabunan ang naglakas loob na salubungin siya, subalit walang nagawa ang mga ito dahil sa lakas na tangan-tangan ni Pilipo. Paghataw niya ng kanyang karit sa isang gabunan, halos mayanig noon ang buong paligid dahil sa lakas na kanyang pinakawalan. Dahil sa mga nangyari, agad namang nagpalit ng anyo ang reyna ng mga aswang upang makisali na ito sa labanan. Paglalarawan ni Pilipo sa wangis ng reyna, maihahalin tulad mo ito sa isang dambuhalang itim na paru-paro na sinapian ng kaluluwa ng isang mataas na uri ng demonyo. Matapos niya itong masilayan, agad naman niyang napagtanto na doon na mag-uumpisa ang totoong digmaan. Pagsugod sa kanya ng reyna, mabilisan naman niya itong nasalag sa pamamagitan ng kanyang karet na naging espada. Patuloy niyang sinasalag ang pag-atake nito hanggang sa dumating ang puntong nakahanap na siya ng isang perpektong pagkakataon para umatake. Nang masipat naman ang isang gabunan ang binabalak ni Pilipo, mabilisan itong tumungo sa kinaroroonan ng kanyang reyna upang salagin ang naiisip nitong plano. Pagtarak ni Pilipo ng kanyang espada, laking gulat na lamang nito nang tumarak yon sa katawan ng gabunan. Hindi mo masasaktan ang aming reyna! Sigaw ng gabunan habang hinahawakan ang napakatalas na talim ng kanyang espada. Maya-maya pa, tuluyan na ring nawala ng buhay ang nilalang na siyang naging sanhi upang muling mabunot ni Pilipo ang kanyang sandata. Pagbunot niya rito, agad naman siyang sinunggaban ng reyna at pinagsasasapak gamit-gamit ang matutulis nitong kamao. Halos bumaon ang malalakas na pag-atake noon ng reyna sa katawan ni Pilipo, subalit nagawa naman niya itong makayanan. Pagbagsak niya sa lupa, agad naman siyang napatayo habang nagpapahid ng dugo sa kanyang bibig. Yun lang ba ang kaya mo? Kung yan lang din naman ang iyong kayang ipamalas, hindi ka karapat dapat tawagin bilang isang reyna. Pang-iinsulto ni Pilipo. Pagkatapos magsalita ni Pilipo, ay siya namang mabilisan niyang pag-ihip niya ng mga buhay na salita sa karet na kanyang hawak-hawak. Pagsilay naman noon ng mga gabunan sa kanyang ginagawa, mabilisan naman siya nitong sinugod upang mahadlangan ang kanyang binalak. Subalit, kahit anong gawin ng mga ito, hindi nila kayang mapigilan ang nais mangyari ni Pilipo.
pag-ihip niya sa kanyang karit ng mga buhay na salita, bigla namang natigilan ang lahat ng mga gabunang patuloy na sumusugod sa kanya dahil sa pagkaparalisa. Habang pinagmamasda ng mga nilalang ang mga aninong sumusuot sa kanilang katawan, doon na sila dahan-dahang nakaramdam ng takot at pagkabahala. Nang masipat naman ito ng reyna ng mga aswang, agad naman siya nitong sinugod ng buong lakas, subalit bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanya, napuluputan na ito ng hindi mabilang na mga anino. Kisap mata lang dinoon ng pagitan nang biglang hatawin yon ng hindi mabilang na pag-atake ni Pilipo. Kitang-kita noon ng mga gabunan ang pagkatay sa kanilang reyna na siyang labis naman nilang ikinagalit. Pagbagsak ng katawan sa reyna, tanging pag-iyakan na lamang ang nagawa ng mga gabunan. Bagaman naghihingalo pa ito, sigurado naman noon si Pilipong hindi na ito makakaligtas. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na ngang tumigil ang pagtibok ng puso ng reyna at kasabay nito ang paglakad naman ni Pilipo papalapit sa mga gabunang nadakip ng anino. Siguro naman, alam niyo nang talo kayo sa pagkakataong ito. Kahit anong isipin niyong pamamaraan, hindi kayo makakatakas sa aking mga kamay. Ang yungib na inyong pinagpupugaran ang magsisilbi ninyong huling hantungan. Wika ni Pilipo. Paglapit niya sa isang gabunan, agad naman niyang tinapyas ang ulo nito na para bang isa lamang yung punong nakatayo. Matapos itong masilayan ng iba pang nilalang, halos hindi nila mapigilang magmakaawa para sa kanilang buhay. Maya-maya pa, bigla namang natigilan itong si Pilipo nang marinig niyang magwika ang isang gabunan ng, Sino ka ba? Bakit mo kami ginaganito? Hindi ka naman namin kinakalaban ah! Ang galit ng mga taong binibiktima ninyo ang nag-udyok sa aking alisang kayo ng karapatan para mabuhay sa mundong ito. Ito ang tatandaan ninyo, mga demonyo. Hanggat nabubuhay ako, patuloy kong lilipulin ang mga kagaya ninyo. Sagot naman dito ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan niyang pagtarak ng kanyang sandata sa isang gabunang malapit na sa kanya. Halos tumagos ang espadang yon sa likurang bahagi ng nilalang na siyang mabilisan naman itong ikinamatay. Maya-maya pa, muli na naman niyang tinapyasan ng ulo ang isa pang aswang na taas noong nakatingin sa kanyang kinatatayuan. Nang matira na lamang ang gabunang nakikipag-usap sa kanya, doon na siya nag-umpisang magtanong ukol sa iba pang kalahing kilala nito. Wala akong alam sa mga sinasabi mo at mas lalong hindi ko sasabihin sa iyo ang lahat ng mga nalalaman ko. Wika ng nilalang. Matapos itong marinig ni Pilipo, agad naman niyang itinarak sa bato ang kanyang espada upang umpisahang kausapin ang nilalang. Yun na lamang ang naiisip na gawin ni Pilipo. Nang sa gayoy magawa niyang matunton ang iilang pang-angka ng mga demonyo na nakatira di kalayuan sa tinapian. Balita ko, may kilala kang pangkat ng kurkur. Nais mo bang mailahad sa akin kung saan nanananahan ng mga ito? Tanong ni Pilipo habang patuloy na pinapagapang sa katawan ng gabunan ang isang hibla ng anino ng puno. Nang marinig naman ito ng nilalang, pilit naman itong hindi sumagot sa mga katagang inilahad ni Pilipo. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nagsalita ang nilalang dahil sa pagramdam niya ng mga aninong pumaloob sa kanyang katawan na unti-unting humihigpit sa mga laman loob niyang nadapuan ito. Hindi ko alam kung saan ang kanilang kuta. Pakawalan mo na ako. Wala kang makukuha ang mahalagang impormasyon sa akin. Sigaw ng gabunan
habang pilit nitong nilalabanan ang mga aninong nasa kanyang kalooban. Matapos itong marinig ni Pilipo, wala na siyang nagawa kung hindi tapusin ang nilalang. Pagkuha niya noon ng kanyang espada, agad naman niyang hinataw ang kaliwang binti nito na siyang mabilisang humiwalay sa katawan ng gabunan. Lahat ng galamay noon ng demonyo ay tinapyas niya hanggang sa ulo na lamang at katawan nito ang natira. Kahit naghihirap na noon ang demonyo, nananatili pa ring ipinapakita ni Pilipo ang pagkawalang awa niya sa mga ito. Ayon sa kanya, na ang mga nilalang na nakagawa ng karumal-dumal na kasalanan sa kanyang kapwa, hindi na kailanman maaari pang ituring na isang likha at kaawaan. Dahil kapag pinakita mo ang pagkaawa sa mga ito, hindi ito magtatanda at patuloy lang itong gagawa ng kasalanan. Matapos niyang paghiwalayin ang lahat ng galamay ng gabunan, wala na itong nagawa kung hindi ang magpalupasay sa lupa habang naghihintay ng kanyang kamatayan. Panay na din ang pagpikit ng mga mata nito bilang isang tanda na labis na itong nahihirapan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang itinarak ni Pilipo ang kanyang sandata sa tiyan ng nilalang na agad namang tumagos sa likurang bahagi nito. Mabubuhay ka pa sana kung sinunod mo lamang ang aking gusto. Alam mo, ako ang klaseng mandirigma na nagtitira ng isang buhay na kalaban upang magawa nitong maibahagi ang mga kaganapan sa kanyang kalahi at iba pang angkan. Sayang demonyo, buhay ka pa sana kung tinalikuran mo ang iyong prinsipyo. Wika ni Pilipo. Matapos niyang makapagsalita, hindi naman nakasagot ang nilalang dahil sa lubhana ng tama nitong natamo sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman noon ni Pilipo na tuldukan na ang kanilang digmaan. Bago niya tuluyang wakasan ang buhay ng nilalang, sinigurado niya munang makikita nito ang lahat ng kanyang mga kasama na kanina pang binawian ng buhay. Ginawa niya ang bagay na yon upang mas lalo siyang kamuhian at kagalitan nito. Matapos ang mga pangyayari, agad namang itinarak ni Pilipo ang kanyang sandata sa dibdib ng gabunan. Nawala nito agad ng buhay dahil sa halos mahati ang puso nito sa pagtarak ng napakatalim na espada ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging paghuni na lamang ng mga paniki ang kanyang naririnig sa lugar. Bago niya tuluyang nilisan ang yungib, sinigurado niya munang nalagyan niya ng sabulag ang lahat ng bangkay ng nilalang upang hindi ito matagpuan ng mga taong magagawi sa lugar na yon kung sakali man. Nang makalabas na siya sa lugar, agad naman niyang binagtas ang daan pabalik sa kanilang baryo. Nakahinga noon ng maluwag si Pilipo dahil alam niyang mababawasan na ang mga demonyong patuloy na nananalasa sa kanilang baryo. Bagaman alam niyang marami siyang makakaharap sa kanyang nagawa, wala na siyang pagpipilian kung hindi ang panindigan ng kanyang prinsipyo at paniniwala. Pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatna naman niya ang kanyang lola na abala sa pagluluto ng mga kakanin, kagaya ng binutong at iba pa. Sa mga hindi nakakaalam, ang binutong ay isang kakaning bigas na merong halong gatas ng nyog at kakarampot na asin. Yon ang madalas kainin ng mga tao noon kapag bagong gising sila o hindi naman kaya'y nagmemeryenda. Kahit papaano, napakalaking tulong na para sa kanila ang salaping nakukuha doon ng kanyang ina upang matustusan ang kanilang pangangailangan sa kanilang tahanan. Nais man noong tumulong ni Pilipo, hindi naman niya ito magagawa dahil sa mga responsibilidad na nakaatang sa kanyang balikat. Naiintindihan naman ito ng kanyang Lola Maria dahil sa iyo nang naging gawain ng kanyang yumaong asawa.
Sa paglipas pa ng mga araw, linggo, buwan, patuloy na nagsasaliksik si Pilipo sa mga lugar na maaaring pinagpupugaran ng mga demonyo. May iilang mga matatandang nakapagsabi sa kanya noon na nasa malalayong parte na ng lupain ng Masbate ang iilang malalaking pugad ng mga aswang. Magiging mapanganib din umano para sa kanya na puntahan ng mga ito dahil sa hindi lang hukbo ang kanyang makakaharap sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtanong-tanong, doon nalaman ni Pilipo ang pagbisita ng isang kurkur sa kanilang lugar kapag sumasapit ang panghuling araw ng bawat buwan. Wala umanong naglalakas ng loob na humarap sa nilalang na yon sa kadahilanang napakamapanganib ang alaga nitong unlaun. Dagdag pa ng iilan na magmula noong namatay ang kanyang lolo Ambo, palagi na umanong bumibisita sa kanila ang kurkur upang maghanap ng makakain. Animoy ang kanilang baryo ay nagsisilbing pugad kainan ng nilalang. Dahil sa kanyang mga nalaman, doon niya napagpasyahan na unahin na muna ang kurkur bago ang iilang angka ng mga aswang na nasa malayong parte ng tinapian. Dahil sa medyo malayo pa noon ang huling araw ng buwan, marami pang pagkakataon si Pilipo para magsanay. Ang una niyang pinalakas noon ay ang kanyang pangangatawan sa kadahilanang pisikal na lakas ang madalas na ginagamit ng ganoong kataas na antas ng aswang. Mas pinalalim din niya noon ang kanyang lihim na karunungan upang masiguro niyang siya ang magwawagi sa kanilang paghaharap. Habang abala noon si Pilipo sa kanyang pagsasanay, hindi niya napansin ang pagbilis ng ikot ng araw. Nang mapansin niyang isang araw na lang ang lilipas bago sumapit ang huling araw ng buwan, mas lalo pa niyang pinag-igihan ang kanyang pagsasanay. Kinaumagahan noong mismong araw, naganap na nga ang ilang linggong pinaghandaan ni Pilipo. Okay, alam na. Bakbakan na naman to tapos kurkur yung kalaban. Siyempre, alam naman nating lahat, lalo na yung mga OG na nakikinig. Kalaban to ni... Hindi na ako magbibigay ng clue, pero comment nyo sa baba kung kaninong kalaban tong kurkur. Medyo nadidikit-dikit na tayo, ha? Pahintay na lang ako sa episode 9 kasi meron tayong pasabog doon. Yun lang. Salamat.